magandang hapon. Ito na naman po si Duday. Isa na naman pong lutuin ang aking isi-share sa inyo sa hapon na ito. Ang pangalan ng aking lulutuin ay fish with Cambodian garnish. Ito po yung mga sangkap. Ang sangkap niya ay tomato or kamatis, bell pepper, depende kung gusto nyo green or red, garlic, onion, at meron tayong leeks, at syempre yung ating celery. Tapos meron tayong 2 tablespoon na soy sauce at cooking oil at black pepper. So ay syempre fish pala yan, fish. Umpisa na natin ang pagluluto habang maaga pa. Yan. Ano siya guys, itong lutuin na to ay nakita ko lang to sa isa kong kaibigan na isang Cambodian at itinuro niya sa akin at isi-share ko din sa inyo kung paano lutuin. Actually, ang lutong ito kasi medyo, alam niyo naman yung Cambodian medyo mahilig sila sa maanghang, pero imbis na hot chili, yung sili maanghang, bell pepper na lang yung nilagay ko para hindi maanghang. Depende kung gusto niyo maanghang, yun, sili na lang. Pagyan na natin yung bawang. Madali lang naman ito tutuin. Ang kasi, luto kasing Cambodia, ay maanghang talaga sila magluto. Hindi nyo na kailangan magluto pa ng gulay kasi may gulay na siya. Halo natin yung onion. Hindi ko alam kung ito ay siguro lang ito. Sariling recipe na lang. Sinare din sa akin. Kaya madalas ko tinutuin dito sa bahay. At gusto naman nila. Medyo mahina yung apoy dito sa kabilang burner. So, yan. Hindi na natin lagay yung tomato o kamatis.
Lagay na rin natin yung bell pepper para mabangos at maluto siya. May ano pala, kung gusto nyo lagyan ng konting sugar para manamis-namis siya. Lagay na natin yung soy sauce para lang siyang sarsa. Lagay na natin yung celery na hinila. Kasi mas matigas siya. Yung amoy kasi ng celery magpapasarap sa isda. Yan. Lagyan natin ng pepper. Lagyan natin yung salt. Baka matalang. Ayan. Hinihintay natin na maluto yung celery kasi matigas. Lagyan natin ng kunting tubig. Para magkaroon din siya ng sauce na hindi natuyuan. Bali, yan ang ano niya. Antayin natin na maluto yung celery bago natin lagay yung leeks. Kasi ang leeks hindi dapat maluto masyado. Tikman natin kung tama lang. Lagyan natin ng flavor. Lagyan na natin yung leeks na hiniwa. Ready na siya, guys. Luto na.
ko natin patayin. Yan. Lagyan na natin mamaya sa lalagyan. Okay na siya. Ito na ang ating finish na garnish sa fish. Ito ang nagsisilbing gulay doon sa isda na prito. Papakita ko sa inyo pa ba mamaya. So yan guys, tapos na ako sa aking lutuin. Ito ipapakita ko sa inyo yung finish product, yung finish na aking sinare sa inyo. Ayan siya guys. Ready to eat na. Masarap siya. Gusto ko dyan yung gulay. So yan guys, isa na namang recipe ang inyong natutunan kay Duday. At sana, kung bago ka lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at click mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa aking mga susunod na lutuin. At, sige, kakamali. At pa-share mo na rin at mag-comment ka kung iyong nagustuhan ang aking lutuin ngayon. Thank you, bye! Subscribe!